Luluto tayo ng pinakbet na sili. So, hugasan ng sili na mabuti. Mag-cut ng shallots at saka ginger. Lagyan ng kunting tubig. At saka natin pakuluin. Ngayon, pag kumulo na siya, saka natin siya lagyan ng bagoong. Gagamitin ko yung puro sabaw lang para hindi ko na siya anuhin. So, bagoong. Yan. Then, hintayin natin siyang maluto yung bagoong ng konti at maluto yung sili at the same time. Saka natin siya lagyan ng suka para hindi manigas yung sili, hindi siya maging tough. Okay, so once na nailagay na yung bagoong at kumulo na siya ulit, dapat high heat siya, ay ilalagay natin sa medium heat. At pakuluan natin ng mga 10 to 15 minutes or hanggang 20 minutes. Depende sa gusto nyong lambot ng sili. So ngayon, nilakasan ko ulit yung apoy kasi ilalagay ko na yung suka. Wilted na kasi yung ating sili, which means medyo luto na siya. Lapit na siyang maluto. Lalagay ko yung suka and then we will cook it for another 10 minutes para malutong mabuti yung suka. Gusto ko kasi pag nagluluto ako ng ganitong pakbet na sili, luto yung suka. So it will probably take 10 to 15 minutes. Maaamoy mo naman pagkaluto yung suka. Now, pag binuksan natin siya at nalanta na siyang ganyan, nakulot na yung sili, ibig sabihin, luto na siya at handa na siyang kainin. Luto na rin yung ating kanin dito. Kaya, pwede na tayong kumain. Happy tummy! Good luck, everyone!